Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City. Welcome to my channel guys. Ayan guys, naghilot ko karon. Shout out sa akong mga subscribers sa YouTube channel, sa mga nagsuporta sa ako. Thank you so much for watching my YouTube channel. So special mention ang Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia, o sa Pilipinas. Maraming salamat. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Asa ka ma'am? Asa mau asa ng balay? Shout out sa taga Maua Street, Digo City. Love you guys. Kung karon lang ka nag-update, please subscribe, like, and share pa. Sunod taon daw, ugma na kasi YouTube. Ano lagi? Nindot gan. Power kay na. Terminate. Ang power is belief. Yes. Hindi ang kanil. Hindi siya. Kung ka nag-believe ka, powerful din siya. Sabi ng tanan. Walitsyon na iba na. Namutang sa rep. Sila bukid so? Dako kayo lang ilang rep. Hindi lang rin. Upat ka pultahan. Pero siya model. Out na na Tawa, iyan. pirma siya. Siya may model. Iba na. Ang makapalit ato na may signature ni Kan. Ha? Pareha din no. Dugay na ba? Lawas ba? Alawin. Maguro na iyang lawas. Alawin? Oo. Ah, Hindi kiglubot ba? Buot lang. Ah! naman. Itang doon. Mo. Dugay sa utang pao. Ah! Napas oras. Una ako na trabaho. Sa Middle East, kailangan ko ilang tubig. Pati, dili mo bulaan sa bon. Asa ka sa Middle East mo? Matawin. Dator? Asa to ka? 2009 po yan. Di uli. 2012. 12 years po. 2000. 22. Di uli. Kita siguro ta dito. Aham ka sa katanan. Ikaw siguro yung nakita anak ko dito sa tuwan. Sa ganitong sa Bisaya ng Pilipino nga tindahan dili na tindahan ito. Bayan. Dili, ito isa sa kon ba? Wala po ito. Ito mo yung mga Sa Cornish banda. Dol, cornet katong basta na sikat yang nga Kabayan naman yan. dili mo sa kabayan na isa pagka pangalan mo address man ata to siya. Dili cornet na. Suk, wakil. Sok. Asok. Sa Suk. Sok, nasa sok. Nga to ata ng mga Pilipino, Bisaya, Tagalog. Nga pinakabasabaan ng Bisaya. Amo lang. Uy, uy. Kalugsong. Murag break ba? Pero mga smooth na mag-isaya sa Tagalog. Ano to ka? Grabe ni po. Mo ni katarbay o pati mabatian nilang lugar dito. Oh. Wapo mo Davao. Na area dito ng takip sa bawon sige. Pero buta na mga pulis dito, maduulan nimo. Oh, Kaysa pulis sa Saudi. Pilipinas! Uy, Kabayan. ayan. Pero Saudi, na 2012 dito ko. 2009. 15 uli. Uli ka 15. Ito trabaho mo dito. Mason. Tuldo. May rin. Hindi ko rin makapalit o binlot. Ikaw rin nakahuman sa polis. Man uli na po ko dire, wala man Japon. Nag-Qatar, nag-Saudi na po ko. Dito Saudi, wala rin 2 months. Naghilot na po. Kaya, dire lang daan. Every Friday, dito ko maghilot, Lord. Anong hilot? May hilot, Jud. Dili nang hilot lang. Basta tagay, Jud ko kuhan. Resistensya, Jud. Gusto na po. So, nadilit po. Karoon. Wala pa akong manghilot. Init na po dito kamo. Napansin na mo kung lahat ko ginamitan. Pinakauna na kong gihilot sa Saudi,
kuan Pakistani. Pwede po kami hilot ha, lang. Dito sa ginawa, Ang laki. yung lalaki, hilot na po. Problem. Hilot na po, nanauyon siya, na nakita ko, nagtabok-tabok na. Na nabalaan sa Pinoy, hilot na gabay. Kulang dyan ang tungkol. Unang ko na lang yun, kasi mo na ni. Sigugay naman dito ni mo niya. Kapalo yun kung mamili na yung tao nga, ngayon ganyan nga. Anak eh. Ano, yan ko lang to. Alam ko kasi mo na. Pag hilot ko, yan may, itong maikapan na, kung ino silang mga daw. Eh, dili di yung bayran na tao no, nga mamaritis uban niya. Yung ano, mo, pagka, umano ko, nanapin mo doon na, boy, dahil sakit ako yung banday. Starting ano, ha? Kalau bala lo, ya hilot ang tanya, ha? Ano, yun? Dami na, di na kong uli, dami na makita rin. Tingala dito yung sa una. Estudyante pa yung dami. Di man yung hilot eh, kakapoy eh. Ang itat ang mangilot, ano ba yung taga? Ang itat ang mangilot. May sa magkita mo bayad. Ano ko bayaran ng kakapoy ng trabaho, ah? May man itong mabayad ko kaya. Sa kasalamit mo yun sa una. Asa kami ito? Abot na itong... Kung ano ay calling nimo. Hmm? Ano ay calling nimo. Kuan, ang kuan ma'am, kung nasabtan, naana siya. Kumbaga, Kulang na lang. choosing lang siya. At choosing ako. Kaya on sa pagpasok na choosing, dili man ko. Dili ko. May ilotong na sa makog lang yun. Kapuyo. Nulo gusto niya ka. Dito nagsugod. Di ko mauli. Ang mauli ko na dito na dito ko manghilot. Para na, tagagag 100 real. Anak ko na. Oo, isa ka tao. Yan anak kay 1415, ipindis palitan. Now say 150, 200, sa pinakadako kung na kung nadaw dito 250. Saudi Riyadh. Saudi Riyal. Nato mo hilot ka sa gawas. Ha? Kanang mga gawas ba? Ang service. Kanang mga Arabo. Ay pareha ra kong treat tanan, wala ko gikon nga unsa ka. Pareha ra dire. Rates or mao gina kong bayad, sir, 100 real. O sige. Ang kuhan. Kaya lang ang kuman medyo may kaya dagko sweldo mo. Sige, 150. Mutik sila. Kaya murag para ng engineer, consultant, versus sa labor. Dagko bayad na sa Gamay na biyan sweldo sa kon. Pero kay anton na nabot yun ako itong mga dako, ranggo nila. Siyempre, di ko i-recommenda no, kay ulawag ko ganun nga. Problem, moro yung tanang ko. Sakit-sakit ng liko, naambuli sila sa'yo, kilaing lawas. Ya, para ng lahi, ng bang lahi, ngayon kung you go doktor, only labor, no. No labor, you doktor, mana ang mga kuhan. Mas, Nagulat siya dito. tawag sa ko dito doktor, basta mahikapan mo isa ka lahi di ay, kung sila ka ng murag, nasa utang kabubuk kung sino ha. Kung makatabang na kanila ma'am. Kung sila ka ng murag, sa lugar kasi mo ha. Di paras Pinoy ba no? Mga makatabang ka. Di dyan pong ka isa ka. No, ilag-lag dyan pong ka. Lahi ang bang lahi. Yan. Wala, basta maduol lamang. Laag, G. Sino yung suot yung suot? Kani mo paligid. Maligo, din mo. Asa mo maligo? Kunti rin, kunti. Kana swimming pool ya. Tira. Nakabuk na dahil mo, booking mo daw na. Nang Oh, okay book na na dia. sa Ang dalas 11. Ya, doon man ka na ko. Ngay kwarta. Pag-entrance. Uy, Libre mo na sila. Di na Kapag mo. ka, dali ko glitson ha. Alamaw na lang. na Kung welitson, hinahinayan na lang itong kinaon nila diya. So na to na kulha. Nagso kay ikaw na mong iro. Grabe ka mong irokol. Nawili ko dito sa Riyadh mong, sa Qatar. Doon Kung mo ka ka maghilo ka sa kuhan. Hindi pa. Dili, importante yung manghilot dito. Correct. Mga good ang Na pinaka. ako'y amiga nito nga. Mo yung nagahilot ko sa kuha. Hmm. Ang defensive kahilot sa iyahan. Akoy, Pagkitaon paabot. magod. Ya, puro ba nagtrabaho ko sa dito? Correct, correct. Kaya ang usa ko maka-stress po sa ito, makakapoy ka nang mamis ka dere ba? Isa yun na makakapoy nang kayo. Sige kag tanaw sa imong dire nga nabitay ka ng kuan. Kanang birthday man na yung taro, niya pista ro na diha ka makakapoy. O diha ka makapoy. Tanaw ta picture. Tanang kasi diha man jud ta kuan ron. Oh, makapil jud kuan nga ba no?
Lain na tinanaman eh. Gabakasyon na ko, adi gini mo sugot gabakasyon ra ko. Kung nisugot hindi ko manghilot sa Digos. Balik kita dito. Oh, 3 months, 4 months. Kita gaano ko 4 months. Kasagaran 2 months, gina. I gave you 4 months vacation. Hinan ako sa opisina. Kaya wala mo ko absent dito. Bisa nag-sideline ko hilot. Hindi ko ma-absent. Bisa na lugi na kay ko. Buti ko. Yeah. Sa tubig ko, pagporta ako. Damay ang bayad, pero ako baliw. Oh. Mo na nga nakapalit-palit po ko ng bayad na ba? Okay. Kung nagamay. Ouch! Ouch! Woo! Aray! Lain kayo magpasko, way ba na? Wala. Linaw. Pero di po magbahay ako mga ka-office dito. Ka-office ka ng mga kwarto na ko. Kay sa home service. Pag uli na, madadyo dahil kong soft drinks. Kanang bumutyo kayo ko sila ha. Soft drink, yung mamon, katong tagsiyam kabuok mong ba? Rato naman good, no? Sila. In real life. Ouch! Woo! Itaw yan! Karay! Ito eh. Kung tagamay ito, o dahil kasulat ha. Muna Hindi sila sila dyan. dyan sa abroad. Ito na. Magluto ko si Tiwa, si Tiwa. Bakani ko Tiwaon. Saon. Di ko muli. Muli ta. Nyawa kay nakailan ako. Wa juga customer, no? Oo. Nya. Baga naman kay manghilot sa Digos. Uy, anak ko nauna ka gubo. Asa pa man ko ibutang? Ito na panilot ko. Ha? Maglisod kay Bigasa. Daghan ang ano na. Mas mau asa mo tayo namin. Hilot dito. Ilado mo na sa mawas. Kani dagan mag-ato pero wag ka kabalog. Iwan ka na pa, ka nasa na eh. Bukabunon daw, imo nila. Yagi ko kung ikalsa, kanina rin ka taas. Ano pas mo ma'am? Daghan itong trabaho sa una kay daghan ko part-time. Halos wa ko'y ka na huway. Basta kubuhan. Oo, grabe kay magpabalay lagi ko. Wa ko'y, o di ko'y pahuway ba, magkaon ko paniugto sa karsada. Mag-backlight, ay mo stikas part-time. Naginuton dyan ako na. Kasi nadaganag tigon. Kuhan ko sa kong balay, ka pa-start. Kaya mo man yun. Kaya mo ko. Padayon. Karon narang-arang naman akong amo. Doon dito sa Wa mga mapunta ko man eskwela. Susugula ko we eskwela na ko na ko. Ana naman ko di balay. Natuwa ta na sa estudyante. Pila man ito siya sila. Ya criminology man. Ulang na ko. Ha? Pila yung Pero meron. duha na lang. Duha na lang kaya Tama naman isa. Tulo di ay. Moto siya nung gitwan. Tulo ko laki. Kaduha na to. Ka na magwangan. Kana siya. Nagpulis. Intero. Pero hindi. Entero. Intero Digos. How much an assign? Tuyo kayo. Unahan sa Malita, Dunmar, Just, no? Just, Dunmar Tulino. Bapoy, Itong dito kay. pila pa man di ay unsan din. Grade yan next pila pa dito six. Skanier. Kanya pa dito. Third year ta na. Ano naman? Ginaundaw man itong kuwan. Ano ba na lang primerong kwanda? Katong Tubig ba? magkuhan bitaw ka na sa tao ka na mag... Mga ano dyan. Yung magkuhan daw, COVID, vaccine nga, dili lagi ko. Oh. Ako man yung gilihay, ko dili ko. Ano naman ito pabaksinan? Kaya ba kung baya? Ko dili ko. Bahalag, maundang ko. Undang tagkuhan. Undang ang eskwela, dito kay sugal. Ano na, ningkamot si Pasilog, bisag dili nga baksin ka. Naningkamot na ilan nga mong pagwarda. Ba? Daw daw kanya, working biya na sa Ronos, Corizo. Ano working din? Paloyan po. Ano working dito sa Corizo, kana nag-working po. Operator son. Tawa, may radyo buat ta nagmotor. Grabe. Ang liso-liso ganito. Ha? Huwag din tiin Ang din. liso-liso. Say-say. Kaya makaluyan mo dito, makinis na.
muli na lang dahil ko sa Pilipinas eh. Daghan namang namatay ng hilot. Ang kato sikat sa playa, namatay na. Ano Itong ba gidi. siya? Oo. Ay, dili na to isa diha nga manghilot. Manambal, hilot. Pero siya ang kuanjod. O si Idi, ang sikat ka itong Sikat. Dapat na isa diha. nakapatambal ko kay isa di ara. Sinong, isa ba ito'y pangalan mo eh. Kaya kato ako aganin, hubag-hubag ba. Kato mo'y nagtambal niya siya nga. Dulot naman ni si mong panit sa gulay ni Giningdis. Hindi ko alam kung niyang tambal. Kaduha ka. Ayun to si Idi. Duha ra ko nakatambal at ay kainom mo ito. Ato, magamin Idi kalas 12. O katry di aran Idi. Katulang isa. Napa nila yun? Na ito isa niya na kasagaran sa iya hagod ka nang na mga kanang sa mga di mo na to ba kung may anay-ana buyag-buyag na anak. Dami kadlaw. Naulian ko ako niya. Kaya lang na sana ang simbalikan ba na ito yung tambalan. Nadili mo na to, daghan po kong tabangan niya. Yung nato, diwata, kalag. Diba di ko ba ni ma'am? Ang kanina, ang sakit na yan. Ah, Oo, paano mo ba? alay man to. Kana makakita ko sa naagi makuha. Ano lang mo makita ra Makita na ko na human, pag mabanggit na to na, maayo ka. Kaya kinalang dili na sa pwede itago. Istorya din na siya, kaya makagawa. Di siya kundo. Daan na mi ato ni ma'am. Mga 2020 pala dito. Ito ko dito kay Mongolo kayo. Pero naman, Yan po. saka. Mustos na ba? Mustos na. Padunggan pa. Di ba? Ah, kato pong kuan, nakakuan ka pong dito sa, namatay po doon. Maay po ka ito, mga no? Linggaw ah. Ah, daghan ka ito. Tuyo ka ito, dagagigdal na. Pati nang nawa ni mong bana. Oh. Balos siya, asan ang yung bana? So mabalaan tong kuan ka to ganin. Ano bang asawa ba na sa bansa niya mo ba nga nakapit sa barko mabalaan na kung matay mo dito. Oh, makabalos siya. Basa ni. Kana nawala imong kwintas, gasa pag yun. Hmm. Ay wala man, nara man na diha, pang tayo aragot. Nakasulod. Nara sa... Shema, nawad ang itong kwan man ako. Sisi. Kuan man to nato itong bian to nato kay nang kasatungalan at sa ruparan eh. Victor? Kuan man dili babae na matay na to sinang adilam siguro to. Pagkagamay Ito mga... kang mga kwarta nga 10,000 na wala. Wag man niya. Minsan, ano man niya ang nagkuha sa iba. Pero hindi niya na itong nakumpuan. Pinsa. Ang pinsa. Kanya kaya di sa gusto ko makakuan man no. Sa tagakuha naman ang nakuha. Sabi niya naman sa inyo. Dagaman ni kuan na sa kuha ka ng kabulo ko mo kuan ko. Wala pa jud ko kay wala pa kay ko ka balo jud sa kong kuan ma'am pero kabalo ko makita ko sa bagunitan ta ka. Sulti ko na balo ko nga. Mugi tingala gi ugal niya sulti siya na niya. Kabalo ko kung di ni sakit. Oh, Lahi ang nisulod nimo, ana kabalo ka na. so sa una pero gihilot labi ko nung nawala pero yung minsan. Nangyari ko ni balik sa ginoo ko. Dali. Nakuha na kana na anam-anam ko kuan. Anong murag sige ko study ba? Nga para kanina. Para kanina may ngam ta ko nimo ang pinaka problema nimo ma'am likod. Ilan ta ba ka ako lang kita study lang ko. Musu sakit aneh. Tanam ako. Uli ko balay. Sala ang wan jud nga kabangit ko. Kabangit ko. Man, sa problema na niya. Sa likod. Para tong apo na ko, grabe kalintura. Nagkuha na, kung buso na, 39.9 na god. Idad-adir eh. Ito pag-anak ko yun. Langok man eh. Puliso, siguro yung tambal na pala eh. Sa gihangop. Kalag. Ay paampuan ang kalag. Ha? Dili, pwede na kandila. Ah, Wari na siya kandila lang. mudagkot. Sa istorya, pwede ra siya. Na. Atong tabangan eh, hawak mo ha. Tanaw lang mo. Tanaw lang mo mga kalag. Ay mo sila. Kung sulod-sulod. Buhay kayo ang kuhan. Bata. Di na mo katawa sa mga mahilak. Nagtanong ka mahilak. Pagkaugma, nisuka na siya. Katulog, pagkaugma, peso na kayo katawa.
Kudag-anan dala bes. Uy, hangok yung Pati tayo. ka dumulas lubong, dagit ka panagkot. Panagkot ako mo Sa dito, linggo, be. ganara des doon. Na maupos. Kung bisa dool na, dangaw lang na. Panagkot mo. Uputan niya ako. Hapit mo. Ado na. Ikuan ang bata. Dagan ako natabangan ng mga kuwan mo. Ngana mo, lain-lain. Sublag diwata, uyo ka na. Kahit itong tubang lang mo ba. Bisa kita mang anak ni. Anak ko din. Hmm. Taglaw Eh? mo niya. Sublag diwata. Taglaw mo niya. Yung itinanawan sa kuha. Ako Sa pinidawat buta, sa parang kakuan. tutuman na. Malipat O, mo pajik sa pa manawalay. Ang Silinder man, asawa, di kakaya. ba ka kung dabaw ka mo Dapat pagsulod ako ba ng na trabaho. to? Igibiyan niyang bana. Sa may Sakit. mga na mo nga. Sakit. Hilot mo ng tagtungod. Ikaw bisa sa kuha. Sa Tumba buta sa lagi mo kaulit. Kung hindi ka magutong ka Tanong pagka. ng Huwag tumbang. mo may pagkapit kayo. Dali big ang bakit. Kadali mo lagi. Sus, kalit bitaw na. Hindi Tawag agad reklamo. na. Si reklamo mo. Kung nasa sa hilot kay. Hihi, malibang. Tagubay niya reklamo kay. Malibang man sa dili. Papalibang irit. Kalit ito katumba. Uy, alam nga mag akong bangunan or gaksun or kung dumugon kay nasudlan ba itong buahan diwata. Ako dumugon nga. Kalit siya bangon. Sukaw mo irit. Kalit bangon. Mata. Tapos kabalo. Isa disyo. Baya lagi na. Boss, katong pagkakuan mo, boss, bago ka karon ba, anak ba karon? Kasi natulog ko eh. Natulog doon sa dugay. Kasi natulog, nagsigaman mong mata. Nagisturahan na yung mata. Pero kabalo na ko, lahi yun eh. Kaya ni Bagnos, bitaw mas paa. Mukha naman dito. Hindi na naman tulog. Sir, uy. Isa di ay. Lawon. Naalam, kusog. Di ba may mga to dito. Uwa, may nakahilot ng dito sa dito. Kailan naman ganda mo? Kailan na. Tulong naman kasi ng kahilot-hilot. Kung meron yung rin. Wala siya kahila nga. Nagkain siya ng tibig. Pag-abot dito sa ilang balay. Nalagay din sa tibig niya. Pag 40 days na po dito na tibig. Apil pa may pangadji. Apil na lang po niya. Kung ano naman dali. Pag nga nangadji. Apil lang po may pangadji. 40 days. Nga mo to. Pabalikot may 7 days. May siguro may pangadji. Balik niya po niya. Balik yapon may. Di na may balik mo dito. 40 days. Hindi man sa balik, di mo balik. Hindi siya. Close bet. Yawa. Sa tibig sa oras. Tapos kami natubing na to. I love na sa nako. Chip. Ang itawag niya sa kot, Chip. Chip. Ano gitu na naon ito yung picture. Ako kung mami sa tibig. Kaya ako sa tuwan. Sa tibig side. Atong sa NFM mga no, kuyaw po kayo to no. Sunod yung nato. Igod mo liyok yung kamat upil. Liyok po boss inupil. Pag-ilok na yun, kung kapabalik, ilok na yun. Malasiling na niya ba? At kung sa ibig ng kapit mo balay. Kita ka na nakong balay dasa. Ino na pagkako ulit ng balon. Wala na nagpuyan. Likod anak, kay Misteryo ba ya? Oh, Amo naman yung tuhod ma'am. kasi Kaunin nagsaging binangay ma'am. Yung pong tagsaging binangay. Ano ko binangay dito? Stone, ano kanina? Nagkaon na ganila. Nagkakaon naman na ganila. ikaw na dyan Na mukhaong kagsaging binangay, isa or duha ka buok bago mamangaw. Bago maniot to, bago manihapon. Ayaw mo ang dessert. Ah, okay. before Na ang ka. dessert, macaroni, salad mo na yung mga dessert. Pero ang prutas, dili na sa dessert. Before ka Oh. magkaon. Uy, na apple, kakag apple, naman mamahaw. Ilik sa una, dito may Saudi ba? Qatar, Saudi. Sige lang yung ubog apple. Oh, sige lang gugugug. Video ko ni as bitaw apple. Karon wa lagi kakao apple. Ah, talaga niya. Paita. Malato mga dito, ma'am. Kinilo. Barato dito. No, di ba kinilo? Yari, ginoo. Sibuyas, barato. 2 real lang ang sibuyas. Diri, 150. Kung baga, 20. 20 real. Agit kayo. Iyo bagay sirik, dako diha ahos kay barato kayo dire sa suwan. Ah, na-shirt man ko. Dala ahos. Nagyuna, mangguna akong cellphone, laptop, bahala na na. Ginansan ako na sa hilot. Mauman, kay gamito nun. Sira, ma'am. Kaya pa. Sa naligog swimming pool. Kaya pa, kaya pa. Uy, ginoo. Uy, ginoo. Kita yan. Kana man mo diha anak. Ya, diri sa likod gani. Correct. Na, kauban man na. Exercise mo gaya ko kung anaon ng tingin mo. Mag-exercise ka, man. Ayaw, basa ha. Ay.
Sus kami, ma'am. Hop, ya. Yo, jadi kan ako nabutang sa YouTube eh. Sandor rin ito rin. Nag-short. Lagyan na yung mas. Tago. Shout out ma'am. Shout out sa mga Taga Qatar, taga Mauas, shout out sa mga taga-Qatar, sa aking mga friend. nagpuyo ko dito ma'am sa Alcor. Layo! Dati layo sa Alcor. Layo kayo. Ang mobility kay Bachinko isa. Alcor to duha, Bachinko. Saan sa taxi o Taxi. taxi? Oh, mahal na kayo ron, oy. Adi kato sa una pa to, katong 2000. Per head to. Pero 25 lang. daghan mo sa isa kakuan. Oh, Upat mo. mura siya turno ba turno. Oh, upat mo. Dili po ikaw ra isa. Oh, Kaya na isa ra mulang na dili. 100 man guro. Tag-upat man ata to unom. Oh. Napoy Bachinko. bus. Ano pa bus? Alangan yung bus. Tugay mabot. Uy, na metro ron. Metro. Kaya train. Nana dito. Pero wala kabot sa Alcor. Wala ka bot. Oo, pero matumis ka ng Villaggio, matumis City Center, Turia lang kay Metro man. Dito po ko nakapractice kung kuhan katong card lang. Liti bus wife. Oo. Dito ko. Sa bus? Ato kuhan. Ato po. Sa passport ba to? Ato po. Ito lagi o kita. Oo, magkuhan ka. Sakay pagkag-bus. Sakay kang bus. Layo. Yung alcohol gami no. Layo ka ng Sa Alcor. pa ba? Barang probinsya. Oo. Eh. 5 priti sa una. Mahal na siguro ron. Wala. Lipay lang tayo makasulod sa lolo. Lipay pa daw sulod lolo. Mahal ko'y paliton. Makapalit yung dapat biryani. Palit biryani. Mapalit na may biryani kung sildo. O ba? Uy, pobre yung taong kayo, trabante. Mason lang ka. Wala po. Di, control control kayo ko. Dili na kung wala makakontrol sa Saudi. Kaya naman ko kadalaw kwarta. Makapalit yun ko. Ang snack na ito ng naong na ito kung snack ko. Shawarma. Shawarma. Mas lami ang shawarma dito ka sa Dirino. Na may shawarma Alam dito. dito ay. Lahi na tayo. Bisang ang chicken biryani dito mas lamig dito. Kaysa diri. Makapalit mong ko sa Riyadh na kaysa kuhan sa Qatar. Pag suldo, bro, anak ko porta, ay nagnanay manawag, ayay ka, ngiring ang cellphone. Ay, kung service giniron, nanawag. Kwarta na. Wata na ni. Bay, alis mo na ako, bay. Buti pa to si ano, oh. Pira na naman. Ako ganyan na sinig sa kuwan. Sa kuhan, ma'am, nabot ko sa tabok. 2 months. Abot ka dito. Tabok. Saudi tabok. 12 hours ang biyahe. Nagbus. Pero with pay na to. Abot ko dito, di kita kumupan, kaya nga kung customer sa Riyadh. Kasama niya akong customer sus pag abot dito. Gagam po na kay customer. Kaya mo palilot. Tapos ang Tapo po na parte. Lahat mo luloy kayong construction. Sakit nilawas. Labi ng ting-init, ka magpuno og singot. Kalubagan ko na ilang mga overall, ganila nga yung mainit mo uniform. Singot ugag yun, Mil. Material matubay. Dari tayo. Basta ting init. Hindi man mag-uniform. Gahit ng tawagan. Sanduhan kung na dito. Pasapangin ko. Mag-uniform. Kanang init. Amo sando ko. Kung ano eh. Sanduhan ko na. Istingan ginako. Di man ka maunsa. Kaysa katong sa ko ano, overall nga mo rin kagawin Lukoy kayo ka. Tanggalon ako, sir. No. Masuk ko ang safety, no. Tatang inita sa mamatay ta mag-jacket-jacket. Agi, tanggalon ako. Atik-atik lang, dalira iba po, kay parang nakapong. Mandaya ko kay, ma-dehydrate ka. Mo, George. Mapapugi-pugi kay uniform. Kung ano mong sa digos, magsando ka, layo na may sikadlaw. Luto naman. Dito, sus.
Dili ko mo kuan baka si labi kay baklayon ko ra maga ng kuan. Bata. Di service. Pero ano ba bisang nanghilot nila.